Hello everyone, I'm Roan Celis Capistrano of One Million Club. Kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated. Dito sa IMG yung ganda kasi uh, meron tayong workshop one para turuan tayo about cash flow and um, debt management. No? Kaya marami dito sa IMG um, naging debt-free na rin nag-start sila dito, pumasok sila as member ng IMG na may utang, six figure, seven figure. And yung iba, no, nabawasan na ng kalahati yung utang nila. Iba naging na totally debt-free na talaga sila no, because of the guide ng IMG and of course, execution. So in the Philippines, many, many companies make it so easy and, and convenient ba, diba, for people to borrow money. No? Uh, masyadong madali lang yung requirements para makautang. So when you go to the malls, you can see promos, sabi, zero interest installment rates using your credit card. And ito yung favorite na no? buy now, pay later. So yun yung madalas natin na na ano no na, na kita na parang ganun din enjoy now pero meron kasing payment pa rin eh no medyo pinospone nga lang natin So when you go to the car dealers, they also make it very easy for people to buy brand new cars by making the down payment very low. So totoo to, -toto, no? Sa halagang 50,000 pesos, pwede ka lang mag-down no, no? Tapos meron ka ng brand new car and they let your car loan take care of the difference. So magkano ba brand new car ngayon, di ba? So, mahina ang 700,000. Talagang iba, talagang more than 1 million. Kaya, wag nating iisipin kung gano'ng kadali lang yung initial. Tignan natin yung balance and yung interest. Kaya nga sabi dito ni Ruben Clark, Once in debt, interest is your companion every minute of the day and night. You cannot shun in or shun it or slip away from it you cannot dismiss it it yields neither to entities demands or orders and whenever you get in its way or across or cross its course or fail to meet its demands it crashes you so kung tayo nagii-invest na enjoy na mga investor yung pag-compound ng interest so opposite naman tong utang pag tayo may utang hindi natin na-stop yung pag-compound nito, no? Every day nagko-compound yung interest nito kung hindi natin binabayaran. So opposite yung effect. So sabi, meron ding good debt tsaka may bad debt. So meron ka bang utang? So alam ba natin yung utang ba natin is good or bad? And dapat ba talaga tayong pumasok sa utang, no? The good news is not all debts are bad. There's what we call good debt, and there's what we call bad debt. So, bad debts are credit card debts or loans that have no potential return on your money. So, examples are borrowed money to finance a vacation or to buy a high-end gadget for your personal use. So, nakikita natin yan, no? ginagawang joke sa Facebook, sa social media na... Uh, travel na pulubi later. So, totoo yun, no? Kasi marami talaga nag travel na inutang lang talaga yung pang-travel, which is, sinasabi dito, wala siyang return. Pagkatapos mo mag-travel, balik ko uli sa work, kailangan mong bayaran yung utang mo. And, yun, no? Know, yung iba talagang hindi natin maiwasan, gusto nating makisabay sa mga latest gadget. So, again, bihira naman ang bumibili ng cash. Talagang usually, naka-loan yan. Meron pa nga akong ano, nakasabay dati. Uh, dahil nagko-commute ako dati, no? Talaga napapatingin ako sa sa maganda niyang cellphone, 'di ba? Tapos ano, yung iba talaga nai-snatch 'yan, 'di ba? Inutang mo pa 'yun eh, 'di ba? Tapos na-snatch, nakuha. Lalo na ngayon, no, bare months. Marami talagang uh, nagnanakaw, 'di ba? So good debts naman are those that have a potential return on your money. Examples are debts to finance a business or your child's education. So usually, pag good debt, yun talagang ginagamit natin sa business kasi ang in-expect natin, mag -e expand tayo ng business, di ba? Or may in-expect tayong pwedeng kitain ng uh, amount na niloan natin. No? So many people don't know that There are two types pala no ng interest sa utang natin. So add-on, paki-type nga add-on. Yan. So ito yung iiwasan natin yung add-on. Kasi interest is based on the original debt amount. This means that you pay the same amount of interest even if you already paid up part of the principal. So ibig sabihin, habang nagbabayad ka monthly, hindi nababawasan yung basis ng interest, no? Kaya add-on siya. So dapat doon tayo sa diminishing. Yung second type, which is interest rate is computed against the loan balance. So, habang lumilet yung balance, dun lang nagbe-base yung interest. Okay? So, yun yung maganda. Importante pag naglo-loan tayo, naintindihan natin talaga yung involved na computation, yung interest. Kasi tayo magbabayad talaga nyan. So, why should we manage our debts? Kasi ito po talaga ang effect, no? Debt can turn into a disease may kakilala po ba tayong ganyan na uh, may utang tapos nai-stress, nagkakasakit? Meron ako niyan tao before nung naging manager ako no, sa accounting. Talagang hindi na siya pumapasok minsan or late. Tapos parang puyat siya. Kaya kinausap ko siya. Yung utang niya sa credit card ang pinoproblema niya. ba? Diba? So, hindi niya mabaya mabaya, bayaran kasi lumalaki na. So, yun, ang, yun ang naging effect talaga pagka uh, hindi tayo naging maingat talaga sa paghawak ng pera. It could control your life, diminish your happiness, and limit your freedom. So again, pag may utang ka, syempre, iba kasi yung, yung tingin eh, no? Or, or I mean, pag tinignan mo isang taong may utang, sa taong may savings, magkaiba talaga yung aura niyan eh. Pansinin nyo, no? Talaga stress na stress talaga pag may utang o kaya umiiwas. ba? Diba? So, getting out of debt may be one of the hardest things to do. Mahirap naman talaga magbayad ng utang, di ba? So, it takes a lot of effort and time. But you must persevere kung may utang ka, di ba? Dapat ang goal mo pa rin mabayaran yan. You can never be truly free until you are debt free. Okay? So, again, sa mga may utang dito, syempre, yung iba, may utang naman kasi yan dahil pwede nagkasakit yung family member nyo, di ba? So, maging responsible lang tayo. Make sure na talagang ang goal natin, mabayaran pa rin ito. Huwag natin tatakasan yung utang natin. So, more debt. Ito pa, no? Live below your means. Importante talagang, di ba? Kung sumweldo ka, ibig sabihin lang talaga lagi ko naririnig to eh, sa mga advice. Pag sumweldo ka ng 30,000, make sure hindi tataas dun yung gastos mo. Di ba? Sabi, don't spend more than you make. So let's say you are saving money and you get 1% no na interest. However, you have credit card debts naman na that you don't pay in full every month. So mahirap no na may savings ka na maliit tapos yung credit card debts mo or utang mo ang laki na interest. So kinakain din yung kinikitang maliit ng interest na ng savings mo. So even if you save at the rate of 1% annually, if your debts have an interest of 42%, ito na nga, no? You are draining money at much faster rate. You are losing at the rate of 41% annually. So again, ang utang, kaya natin talaga iniiwasan ng utang or i-eliminate talaga to, Kasi anay nga siya sa ating financial house. So, kung ang laki na interest na utang mo tapos maliit yung kinikita ng savings mo, bale wala din talaga yung savings mo. So, when you apply the power of compounding interest, you will fall into a deep hole. You have to make a decision to control your debt. Or, baligtad, no? debt will control you. Yan. So, may nakikilala pa nga tayo na uh, uutang ka para ipambayad mo rin sa kabilang utang mo, di ba? So, nagiging madiskarte ka. Pero pagdating sa utang yun, di ba? Yung ginagamit mo yung strategy mo sa maling side, sa pag-utang. Dapat ang gamitin mong strategy is paano ka makakabayad, paano ka magiging debt-free para ang tututukan mo yung strategy mo sa investment. Kung paano magtatrabaho yung pera for you. So maraming klase ng utang, no? Lahat na yata may tawag, di ba? So ito, tingnan natin. Credit card. So alam naman natin yan, di ba? Meron tayong credit card limit. Pero again, hindi yan uh, savings natin or hindi yan laman ng wallet, no? Kasi yung iba tinitreat to na cash nila. So kami mag-asawa, no? May isang credit card kasi yung asawa ko. Yun ang ginagamit namin para for convenience purposes lang, no? Ibig sabihin, hindi ka na magdadala ng makapal na cash, di ba, kung may ka. So, yun lang madalas na ginagawa talaga ng mga businessman, na mga marunong mag-handle ng credit card. Hindi talaga siya yung, uutangin mo kasi talaga, literal. Kung baga, pag dumating yung bill, bayaran mo agad lahat. So, ayan, no? So, pag credit card, convenient no pagpupunta tayong mall no or sa online magta transact tayo online sobrang convenient talaga pag meron tayong credit card So may personal loan din no uh, a loan that establishes consumer credit and granted for personal use So alam ko dati no nag ano din nag-offer din sa company namin ng ganito ah uh, pwede kang for example Depende na no? matagal ka na sa company, five years ka na, pwede ka mangutang ng ganitong amount, di ba? So, strategy din po yun ng mga company para hindi ka umalis. Kasi pag may responsibility ka na, syempre, eh, hindi ka pwedeng basta-basta umalis, di ba? Car loan. So, madalas, ganun din po, no? Pag bumibili tayo sa sakyan, talagang uh, dinadaan natin sa loan, di ba? Kasi nga, maliit lang talaga yung uh, ating down payment, no? Ganon din sa bahay, no? Usually, talagang uh, ina-apply natin yan for a loan para at least makatira na tayo dun sa bahay. Tapos, uh, meron lang tayong itatransact ng mga requirements. So, may ipaprocess yan, no? So, usually sa SSS, pag-ibig loan, nagpaprocess para mas mura daw. Pero again, basta loan yan, malaki pa rin interest niyan regardless kung saan ka umutang business loan, a loan specifically intended for business purposes. So, ganyan po yung mga mayaman. Uh, Umuutang din po sila. Pero again, uh, meron po kasi kaming pina-follow, no? Mag-asawa sa sa church po. So, naging ano na rin talaga siya, mayaman, businessman talaga. Pag sinabing businessman, businessman talaga siya. Ang advice niya, huwag mangutang. Kasi nangutang din siya before to expand his business hanggang sa nahirapan siyang bayaran kasi kagaya ngayon nag-pandemic 'di ba so ang inadvise niya ah uh, wag ka talagang maglo-loan kaya hanggang ngayon po hindi po kami umuutang talaga mag-asawa lalo na kung hindi namin kaya talagang i-afford pa no hindi pa namin afford bilhin yung isang bagay so understanding fees and charges so again uh, every time na nagte-transact tayo kasi may mga fees 'yan so dapat naiintindihan natin 'yan kasi 'di diba, pag parang ano po no pag bumili ka ng bahay hindi naman pag sinabing uh, 15,000 a month yan or 30,000 a month yun lang yung babayaran mo marami pa talaga kailangang uh, i-process no like meron yan transfer ng title so may mga tax po yan so kailangan na intindihan natin lahat yan So, for loans that do not require collateral, yan. So, mas mataas yung interest. Pero alam nyo, nasa Bible, huwag kayong maggarantor Yun ang sinabi sa Bible. Kung minsan kasi, di ba tayo, no? may kaibigan tayo, gusto mang utang, tayo yung garantor. So, huwag po kayong papayag kasi Bible na po nagsabi niyan. So, may warning na po. No? Iwasan po natin. So, for loans that require collateral, yan, mas maliit yung interest niya. So today, even well-educated, hard-working, good-earning people fall into heavy debt. Kasi nga, di ba, kung titingnan natin, madami talagang commercial, kung mahilig tayo sa social media, ang dami talagang imang market sa atin, di ba? So, kailangan lang talaga, disiplinado ka pa rin. So, it will fall pa rin dun sa disiplina natin, sa sarili natin. Kasi marami naman talaga tayong <laughs> pwedeng bilhin, matitempt talaga tayo no? So, even an uh, professional ka, di ba? Pwede ka rin matrap sa utang. So, ano ba yung mga tips natin? Control your debt, again. Kasi, debt will control you kapag hindi. No? Getting out of debt may be challenging, but with enough discipline, you can free yourself from your debts. So, pakitype nga po, discipline. Di ba? So, alam niyo po kaya ako hindi ako nasanay sa utang. Kasi nung mag apply pa lang ako nito, ah. mag apply pa lang ako for first job ko. May utang na agad kami. Nag-utang yung mama ko sa tito ko, pang-apply ko. So, kasama na dun yung damit ko. Kasi syempre, mag- uh, mag formal attire ka. So, alam ko, sa Divisorio pa kami bumili nun kasi malapit lang po kami sa Divisorio. Tagakalokan ako before eh. And then, syempre, gagastos ka sa pamasahe, magsasubmit ka ng resume, di ba? So, yun ang naisip ko. Ano ba yan? Hindi pa ako nagtatrabaho, may utang na ako. Kaya, yun talaga yung tumatak sa isip ko. Ayoko magaya sa iba na, na nagtatrabaho lang ako para magbayad ng utang. Okay? So, here are a few tips on how to manage your debts. So, as much as possible, pay off your credit card debts in full and on time so that you don't have to incur charges. So, again, uh, ang tamang paghawak ng credit card, no? Diyan mo isaswipe. Isaswipe mo sa credit card yung mga bills mo, like uh, pag bumibili ka online or sa mall, di ba? Instead of cash. Pero make sure na every month, pagka-due mo na, bayad lahat yan in full. type nga po, full. ba diba? So, wag mag-iiwan ng balance. No? So, again, babalik na naman siya sa discipline kasi talagang convenient eh. ba diba? Sabi nga no, ng iba, magdala ka na nga lang daw ng cash kung hindi ka disiplinado. Kasi pag cash, binibilang mo yan isa-isa 'di diba? So kung maglalabas ka ng 10,000, mas ramdam mo na ang sakit pala nito. 10,000 ang laki ng lumabas sa akin. Pero pag kinredit card mo lang 'yan, di mo ramdam yung 10,000 eh, 'di ba? Kasi naka lang eh. Okay? So again, second tip, don't get into more debt. Live below your means and don't spend more than you make. So again, kung hindi ka disiplinado, 'di ba? tanggalin mo na talaga yung ano yung nagpapatemp sa iyo, nagti-trigger na mangutang ka. Kung ang kaibigan mo mahilig mangutang, yun ang tanggalin mo, di ba? Kasi doon ka ano eh, na-influence eh. Di ba dati eh? Sabi mo, hindi naman ako mahilig umutang. Wala naman ako utang. Noong nagkaroon ako ng kaibigan, mahilig umutang. Ganun na lang din na yung ginawa ko. Okay? So, iwasan natin, no? Every time na tayo tayong umutang, iwasan natin talagang yan ang gawin nating solusyon. And the third, use cash or debit cards. No? Sabi nga, if you have five credit cards, no, tanggalin na natin yung iba kasi sobrang dami naman yan, di ba? Kasi kung talagang for convenience purposes, isa lang ay pwede na, di ba? So number four, spend on necessities, not luxuries. No? Buy only what is necessary like food, insurance, utilities cut out unnecessary expenses like cable and high-end gadget. Change the habit of spending. Oh, yan, may transition. Change the habit of spending to the habit of saving. So, ang pag-utang habit, mahilig kang umutang, i-change mo siya kasi ang savings din po, no? Ang pag-iipon din po habit din po 'yan. So, makakahiligan mo rin 'yan basta i-change mo lang talaga 'yung mindset mo. And 'yung actions mo So number five, make a list of all your debts and pay them off one at a time. So ayan, kung talagang intentional kang maging debt-free, sinisimulan yan sa listahan. No? Like ako din, no? pag uh, sabi ko, para ano ba nangyayari sa buhay ko? Nililista ko talaga yung mga dapat kong gawin. And then ano bang priority ko this week, di ba? So nililista din po yan kahit utang. Para alam mo kung ano pa yung paano mo siya pagpaplanuhan no, na ma-zero out? Kasi sabi, pick the easy, low balance, high interest debt first and eliminate it. ba diba? So, makita mo pala yung isang utang mo, ang dali lang palang bayaran, naka-float pa. ba diba? So, dyan mo kasi makikita yung uh, lahat ng utang mo at una mong babayaran. So, number six, increase cash flow to fast-track debt payment change the habit of borrowing to the habit of increasing cash flow. Ito, magandang habit to. No? Pakitype nga po, cash flow. So, ang maganda sa IMG, may business kasi tayo dito pwede mong gawin. So, lahat ng problema mo sa pera, uh, I mean, yung pagtitipid mo, sawang-sawa ka na magtipid, di ba? Yung sawang-sawa ka ng pinagsasabihan ka ng magulang mo na parang lagi kang walang pera or mga kapatid mo, hirap na hirap ka na mangutang di ba, or magdahilan dun sa mga inutangan mo, manggigil ka dun sa cash flow. Yan kasi yung solusyon sa lahat ng problema natin sa pera, pag okay ang income mo. Okay? Number seven, consider liquidating your savings and non-income producing assets. Withdrawing your savings to pay your high debt interest can be a very good investment. So again, kung meron tayong mga uh, property naman, no, or asset, no, na pwede naman natin ibenta. Ibenta na natin para yun yung pandagdag sa pambayad natin ng utang. Alimbawa, may mga babae po na mahilig sa bag. So, hindi man makailangan ng sampu o benteng bag na yung iba talagang mamahalin pa. So, yung iba po nagbebenta na. ba diba? So, from that, magkakaroon ka talaga ng cash na pwedeng pandagdag mo sa pambayad ng utang mo. So, ano ba yan? Pwedeng damit. Kasi mahilig ka talagang pumorma. Eh, noong nag-pandemic, hindi naman kailangan na todo, ano ka talaga, no? Todo porma at lalo na summer sa Pilipinas, mainit kahit sa ibang bansa. So, hindi kailangan na sobrang bongga talaga yung damit mo. So, simple na lang magdamit ngayon ng tao. So, ganun. So, again, babalik pa rin siya sa simple lifestyle, eh. Okay? So, tignan mo kung ano yung mga pwede mong i go na. Okay? So change your mindset, money mindset. No, that is not a solution, but an obstruction. You can never get out of debt if you continue to believe that debt will solve all your money problems. So again, uh, na, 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 na ano kasi tayo no? Na mindset tayo sa mga commercial. Na pag may pangarap ka, iutang mo yan. No, pangarap mo ba magkaroon ng sasakyan? mag-loan ka, di ba? Pangarap mo bang magkaroon ng magandang bahay, i-loan mo yan, di ba? So, lahat na lang may katumbas na loan, di ba? So, yun, kailangan i-correct natin yun. Kaya nga, meron tayong mga workshop dito para mas maintindihan natin yung uh, pag-build ng ating financial house. And prepare, prepare your mortgage. So, ibig sabihin lang yan, kung uh, ikaw ay kailangan magbayad lang no ng minimum na halimbawa ito 1,520 per month, 'di ba? Lakihan mo yung binabayad mong amount. Kaya nga maganda, meron kang extra income, meron kang other source of income or business like IMG para yung extra ang kikitain ay mong 2,000, pwede mo na ipambayad ng additional sa monthly mo para mas mabilis ka makabayad. So when you get bonuses, ayan no, Instead of spending it on luxury or unnecessary things, use the extra cash to prepay your mortgage. You'll get out of debt sooner and live a worry-free life. Diba? So, nakabayad ka pa ng mabilis. Diba? So, again, debt is spending your future income today. Alam nyo, ito'y natutunan ko nung 2012, no? Kay Sir Noel Arandilia, isa sa mga mentor natin sa IMG. Sabi ko, oo nga, no? Uh, pag umuutang ka, ginagastos mo na agad yung kikitain mo pa lang. So doon ko naisip na mas lalo pala talaga akong hindi dapat umutang kasi hindi naman sure na may income ako lagi, 'di ba? So if you cannot control your debt, debt will control you. So again, uh, importante na disiplinahin natin yung sarili natin kasi meron merong pa pang-joke dito, 'di ba, na uh, bakit hand to hand? Kasi dumaan lang daw sa kamay mo, 'di ba? Touch me not, parang ayaw mo na umiiwas ka na sa ibang tao kasi nga wala ka naman pambayad sa mga inutangan mo, wala ka nang ihaharap na muka, di ba? So, ayan, no? Kailangan lang talaga, ano, uh, tanggapin natin na may utang tayo, maging responsible tayo, kasi hindi naman yan, uh, like ako, alam mo, pag nagpa-utang ako sa'yo, pinagkatiwala ko yung pera ko sa'yo. So, tiwala yung binigay sa atin mga nangutang, dapat ibalik din natin to mga kinuha nating uh, niloan natin.